Welcome guys sa aking YouTube channel. Ngayon naman ang ituturo ko sa inyo kung papaano ang pag-check ng water heater heating element. Bali mayroon tayong tatlo rito. Ang isa rito ay hindi gumagana. Ngayon ay papakita ko sa inyo kung papaano pag-check. Ngayon ang ating kailangan ay multimeter lang sa pag-check ng ating heating element. Ang ating multimeter, ating siya buksan at ating ilagay sa 200 ang kanyang resistance. Ngayon, uunahin ko pag-check itong bago. So, hindi pa ito nagamit. Dapat ang ating reading makakuha tayo ng 40. So atin lang siya ilagay sa terminal magkabilaan. Kahit na magkabaliktad ay wala siyang problema, dahil yung kailangan natin ay ang reading. So yun, meron tayong nakuwang 40.6. So dahil bagong bago siya. Ang ating pangalawa ay itong isa. Ganoon din na pag-check, magkabilaan lang, atin lang siya ilalagay sa kabilang terminal at sa kabilang terminal din. So ang kanyang reading naman ay 39.5. So pwede pa siya. Ngayon yung isa atin naman i-check ito. Kailangan may makuha tayong reading. Ang ating paglagay, ganoon din. Ating lagay sa kabila at sa kabila din. Yan. Magkabila lang paglagay. So, wala tayong nakuwang reading dito sa heating element na ito. Ang ibig sabihin nito, dito sa loob niya, itong coil na to ay putol na siya. Kaya wala tayong nakukuhang reading. So yun guys, ang pag-check ng water heating element. Napakadali lang, gagamit lang tayo ng multimeter at atin lang isit sa pinakamababang resistance, at ang pag-check atin lang ilagay sa kanyang dalawang terminal. At kailangan meron tayong mabasang reading. So yun guys, maraming salamat sa inyong panonood. At huwag kalimutan mag-like and subscribe. Maraming salamat.